A day with me as a Filipino wife na asa lang sa Diyosawa niya nga fam. Charot! <laughs> Pareho kami may pasok ni Sab today pero sa kanya mas maaga. So ayan, nakabihis na siya. Hindi na siya kailangan asikasuhin kasi siya na talaga nagpre para sa sarili niya. And doon na rin siya sa school nagbo dahil nga meron naman silang libre doon. Inasikaso ko na yung mga importanteng kailangan kong tapusin today. Tapos ayan, hinatid ko na si Sab sa school. Tapos dumiretso na ako sa Ross kasi magtitingin-tingin ako ng bagong school bag. Yung kasi nabili ko last time, hindi siya perfect pang school. Kasi ako pa naman, kailangan ko ng malaking bag dahil bit-bit ko ang buong bahay. Napadaan nga pala muna ako dito sa may mga headbands. O gusto ko lang i-clarify, ano ba talaga ang tawag? Headbands or headbands? Ano ba ang difference nila. Kasi mga bakla, buong buhay ko akala ko bagpak. Yung pala ang tawag ay backpack. So, na-appreciate ko naman na may nag-correct sa akin. Anyway, mahilig nga pala ako sa mga ganyang hair accessories. Hindi kasi ako pwede gusto today dahil nga kakariban lang ng hair ko. Ayaw ko magkulot agad. Lalo at hindi mo ako makakauwi ng Pilipinas next year. Ang dami pala mga gamit-gamit dito. Iniba nila yung ano, arrangement. Kasi dati, pag dumiretso ka dito, bag agad. Ngayon, ang daming paikot-ikot. Ano daw yan eh, parang marketing strategy ng mga stores para kapag pumunta ka sa store nila, uh, mapapaikot ka kahit memorize mo na kung saan nakalagay dati yung isang bagay iibahin nila yung pwesto para habang papunta ka doon or hinahanap mo yung kailangan mo, mapapabili ka ng mga bagay na wala naman sa listahan mo, gano'n. So, ay, nag-ikot-ikot lang ako dito sandali. Tapos, may mga nakita akong magaganda pero hindi talaga tumibok yung puso ko. Parang eto maganda naman siya. Kaso, backpack, eh, gusto ko nga ng tote bag sana mga bakla para mas convenient. Kasi kapag may kailangan ka, maririch mo agad pag nasa shoulders mo lang. Anyway, ang ganda pa itong stitch na bag. Tapos, i may nakita ko backpack ulit. Maganda sana to kasi magkakasya ma yung laptop, tas yung iPad, yung tubig. Kaso, ano, hindi talaga. Ito din maganda, pero parang may mantsa siya. Gusto ko nung mas malaki sana. Tapos, ewan ko, hindi ko, hindi ko lang, na, na, nagustuhan ko to pero hindi ko siya binili. Gusto ko pa naman ng mga ganyan, yung straps ay mahahaba para hindi ako mahirapan. Maganda din tong guess. Wala talaga ako sobrang nagustuhan kaya pumunta ako sa kabilang tindahan. Tapos may nakita akong tatlong bag na pinagpilian ko. Yung isa plakado sana, ang daming lalagyan, kasya buong bahay, kasya kahit classmates mo. Pero parang hindi siya pang pasok, parang siyang pang travel. Eto, hindi ko bet yung design niya kasi may tiritirin ta. naman maganda din ka so sobrang mahal ito yung napili ko Feeling ko kasi i magkakasya lahat ng gamit ko diyan tapos yung quality maganda talaga hindi siya basta-basta madudumihan. Ako pa naman i minsan messy. Tapos dumiretso lang ako dito sa my Asian store kasi bibili ako ng gulay ta magluluto ako bago umalis para may kainin yung aking pamilya. Kapag nagsasabaw ako or anything na niluluto ko, mahilig ako sa gulay. More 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 yan kasi yung sagpaw. Tapos, kumuha na din ako ng langka na paboritong meriendahin ni sa pagkakagaling niya sa school. Magmula nga pala nung ano, nang nakakor na buntis, ayoko na yan, ayoko na sa amoy niya. Tapos, maghahalo ako ng konting hipon sa aking sinigang. Tapos, mas mura yung walang ulo, kaya yung kinuha ko. Siyempre, doon tayo sa makakatipid. Pag uwi ko ng bahay, maaga pa. So, sinamantala ko ng maglinis, tapos maglaba. Sabi ko talaga sa sarili ko, kailangan today, makapagtupi ako. Sana talaga mapanindigan ko to, nang hindi na abuti ng Tito for Business Day sa dryer. Anyway, kailangan ko pala mag-impake today, tamay pupuntahan kami. Dahil nga long weekend at holiday. So, ayan, tara namin mag-beach. Pagkatapos ko mag empake ng mga gamit namin, ayan, nagligpit na ako ng aking uh, studio. Kasi sometimes, messy talaga yun na iniiwan ko. Lalo na kapag nagmamadali, ganyan. Tapos, dilipiting ko na lang. Basta, hindi buong araw ganyan itsura niya. Ito nga pala yung bag na nabili ko kanina. Maya-maya, nung ready na akong mag-video, ayan, gumawa na ako ng content, naghanap buhay na ako, nag-unboxing, ganyan. Tapos, nagutom ako. So, ayan, nagluto na ako na uh gulay na medyo may sinigang more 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 nga sabi ko sa inyo kaysa dun sa karne tapos habang nagluluto ng ulam, hindi pa ako kumakain, ba? Diba? So, naglaga na ako ng mga mais. Paborito ko yung kahit araw-araw ko kainin. Pagkatapos niya, nag-edit na ako ng mga vlogs ko para maya upload Minimake sure ko na at least um, dalawang beses sa isang linggo, meron akong dalawa or tatlong vlogs. Ito yung best time talaga na mag-edit kasi mag-isa ko sa bahay, tapos hindi maingay. Pag kasi nandito si Sab sa kasadyosawa ko, maririnig nyo yung nagkukwentuhan sila or malakas yung TV, ganyan. Hinangon ko na nga pala yung first load tapos ayan, ilalagay ko na yung mga damit ni Sab sa washing. Tapos naligo na din ako nyan. Proud na proud naman ako sa sarili ko at napangarawan ng ko talaga ang paglalaba at pagtutupi sa isang araw. Nakaka-motivate talaga na maging productive kapag merong kalistahan. Like, hindi ako mapakali hanggat hindi ko na check yung mga listahan na mga kailangan kong gawin. Ayan, nag-skincare na ako tapos nag-ready na. Ito nga pala yung aking fest. akalang ng iba kuminis na. Well, it's alat a lot better than before pero I wouldn't say na makinis kasi marami pa rin siyang butas ng kahapon pero ayun it's healing it will take time naman daw sabi ng doktor tapos ayun na si Josawa ko kinukulit-kulit na naman niya ako nagre-ready na ako para pumasok tapos nabasa ko yung email wala pala kaming pasok sa school today kundi zoom ay kagusto ko naman ah so ayan nagkaroon ako ng chance na sunduin pa si Sab tapos out na nila nagpark lang ako sa kung saan tapos ay naglakad kami papunta doon wala na ako masyadong time at gabi na matatapos yung pasok ko mamaya. Kaya sinamantala ko ng kumain at manood ng k-drama. Kasi itong aking me time. Puro ako trabaho, puro ako gawaing bahay. Kailangan ko ng kahit isang oras or 30 minutes lang na para talaga sa akin. Kasi nakakapagod din mga bakla. Kaya naamiss talaga ako sa mga taong kayang pagsabayin. Mag-aral, mag-trabaho, mag-alaga ng mga anak, tapos maging housewife. Like, paano nyo nagagawa yun? Superwoman kayo, nakakaamiss. Bilib na bilib ako sa inyo. Kasi ako talaga isa pa lang anak ko, pero hirap na hirap na ako mag-manage minsan. Buti na lang talaga, yung assignment ni Sab ngayon ay puro math. So, pag ganyan, busy ako. Si Josawa ko ang nakatoka. Sinamantala ko nang kunin yung mga nilabang ko kanina ulit, tapos sinupi ko na. Ay, napakasipag ko talaga today. Pagkatapos niya, nagpahimay lang si Sab ng langka, tamay meriandahin nga niya. Tapos, i nakasaing na ako para kakain na lang sila mamaya. Tapos, ayoko talaga ng amoy. So, kinuha ko siya ng kutsara kasi mahilig niya magyakap-yakap. So, pag, pag niyakap niya ako, naamoy ko yung langka eh ayoko ko na nga ng amoy kaya ayan kinuha ko siya ng tinidor ka ako wag niyang kamayin maya maya pumunta na ako sa aking studio sinara ko na ang pinto ibig sabihin bising busy, busy na ako naghihintay na ako na mag start yung klase namin tatlo lang naman yung subjects ko ngayong semester pero medyo madugo siya one year na ako nag-aaral dito sa US and mas gusto ko talaga ng face to face hindi ko alam feeling ko online or zoom hindi ako natututo siguro kasi yung parang attention ko is mahahate parang matitemp ako wala ko masyadong disiplina sa sarili kapag online. Pero kapag face-to-face, -face, nakikita ko yung professor, parang kinakabahan akong maghawak ng phone, ganyan, talagang magpipay attention ako. ay na yung dalawa gumagawa na ng math assignment. Pag mga ganyan, hindi ko ini-involve ang sarili ko dahil ayokong dumugo ang ilong ko. Narealize ko lang mga bakla na gusto ko pala yung Zoom na klase namin. Kasi sobrang convenient. Hindi na ako nag-makeup, hindi na ako nag-ayos, hindi na ako nag-bis, hindi na ako nag-drive, nakatipid ako ng gas. Pero siguro one day lang, one day ko lang siyang gusto. Mas gusto ko pa rin yung face-to-face pero yun lang mga bakla dito tapos sa ating vlog for today thank you so much for watching bye na